Hindi na uubra ang mga pasaway na tsuper at motorista, gayon din ng mga kawani na sangkot sa korupsyon, pangingikil, o hindi maayos na serbisyo dahil inulunsad na ng Land Transportation Office o LTO ang online platform na i-report mo kay LTO Chief. Sa ilalim nito, magkakaroon na ng direktang linya ang publiko kay LTO Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao. Layo nitong bigyan ng boses ang publiko para sa mga reklamo at mungkahi. Isang click lang pwede nang i-report ang reckless drivers o mga motoristang nagpapakita ng agresibong pagmamaneho at mapanganib na kilos sa kalsada, mga kolorom na sasakyan at maging ang mga tiwaling kawani ng ahensya. Bukod sa reklamo, maaari ring magpadala ng papuri para sa mga tapat na kawani o di kaya naman ay suhestyon para mapabuti ang serbisyo ng ahensya. Para maipaabot ang concerns, bisitahin lang ang website na i-report mo kay ltochief.ph o tumawag sa kanilang 24/7 hotline na 1342-586. Inaasahan umano ng LTO na mapapanatili ang disiplina sa kalsada at masisiguro ang integridad ng kanilang mga serbisyo sa tulong ng teknolohiya at ng mamamayan. Kasama si Karen Morillo, Bryce Oracion, CLTV 36 News.